Yo, what's up mga brad? Welcome back ulit sa ating YouTube channel. For today's video mga brad ay magre-repair kami ng ngayon ng aming lutuan yun sa may pugon namin. I-repair namin yung mga brad kasi butas na yung may sahig niya tsaka ano na yung ganyang hunos gastado na. Kailangan namin palitan kasi hindi na magagamit mga brad. So, pakita ko sa inyo mamaya mga brad yung itsura ng kung ano na sitwasyon sa hunos namin mga brad, saka sa pagpalit ng aming bagong hunos. Pagkita ko lang sa inyo mamaya mga brad. So, yan mga brad, yan pala yung hunos na nasira na mga brad. Tinanggal ni Papa. Oh, yan. Sobrang luma na talaga. Na sa apoy. Yung banang ibabaw niya na siya, yan ang nasira mga brad. So, yan mga brad, yan yung sahig niya. May butas na sa gitna. Yan yung lagyan namin ng mga brad. Lagyan namin yan ng sahig. Tatakpan namin yung butas para hindi yun masira yung aming pagluto ng bibingka mga brad. So dito mga brad sinukatan ni Papa. Sinukatan niya para sa gagawin namin hunos. Sinukat niya para kung ano talaga ang sukat para hindi maano yung gagawin namin hunos. 17 and 1/2. 17 and 1/2. Pujira. Ug akong i-kuan ho. PX 17. 17 and 3 po. Ayaw po guro. 17 and 1/58. Yun mga brad. Sinukat na ni Papa yung gagawin namin hunos. Para nakating ko na sa sander. Ay mga brad, inimbisahan ko na magkating mga brad.
pa-ex na. Mapog tinuod.